So, humana naman ta sa Sprite. We are doing Coke today. Gi-challenge ko sa nag-comment. Okay, let's try it. Pero before that, magkaon sa ako, wala pa ako nag-eat. I know nga, ang Coke, more acidic na siya kaysa Sprite, no? I don't know if I can do it. So, ato na yung nanang Coke karon. Kabalo ko nga acid kay ng Coke. Feel na ko, malisuran ko. But, we are gonna try our best. Okay? Wonder lagi tayo. Go. Namiya kay tigabi. Success!